Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And siguro nagtataka kayo bakit ganito yung tsura ko. Kasi kakauwi ko lang from school. And for today's video, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga winter essentials. Ano ba yung mga kailangan yung dalahin if you plan to visit Japan this winter. So, let's get started. Number 1, don't forget to bring your neck warmer. Okay, like this, neck warmer. Malaking tulong to kasi pag wala kayo nito, sobrang lamig sa labas, parang maninigas yung mga panga nyo dahil sa sobrang lamig kung walang cover yung neck nyo. So, importante din to. Kung meron kayong pang-cover din sa ear, pwede rin ninyong dalahin yun. Pero, pwede naman kahit wala nun. Kung mas komportable kayo pag meron nun, it will keep you, it will make you feel warmer kung meron kayo nun. Pero kahit naman wala, okay lang. Ito, importante to, neck warmer. Okay, so number 2 is coat. Kailangan nyo ng winter coat. Yan, para warm ang feeling nyo, warm ang pakiramdam nyo sa katawan nyo kapag naka-coat kayo. Hindi kayo giginawin. Okay? This one. Coat. Andito na ako sa loob ng bahay kaya tinatanggal ko na kasi medyo mainit na dito sa loob. And then, syempre, importante din sa loob ng coat, meron din kayong long sleeve or jacket. Ayun. And long sleeve. Okay? And also heat tech na underwear. Merong mga nabibili dito na underwear na heat tech, mga long sleeve na undershirt. And also if you have tights or underpants na yung long pants na haba, mas maganda din kung heat tech. So, dalhin nyo rin yun. Pero kung makapal naman yung pants nyo, no need na to bring that. And also, syempre, importante din, may dala kayong Kairo. That is Kairo. Ito, kakabili ko lang ngayon kasi naubos na yung ginagamit ko. So, ito. This is Kairo. Okay? Kairo. In katakana. This is Kairo. Kairo. Okay? It will keep you warm. Ilalagay nyo lang to. Ano ba tong Kairo? Okay, so this is Kairo. Ito. Merong mga nabibili na walang pangkapit. Pag wala siyang pangkapit, ilalagay nyo lang siya sa loob ng pocket nyo. Sa pocket ng coat or pocket ng coat nyo or jacket. Tapos hahawakan nyo lang siya. Then it will keep your hand warm. Pero this one, itong binili ko, ito yung ikinakapit sa damit. So meron siyang pangkapit. Ito siya. I-remove mo lang to. I-remove mo lang to. Merong nabibiling mas malaki nito. Ito yung mini. Ayan o. Mini. Okay? So, mini ito kaya maliit. Pero may nabibiling mas malaki dito. I think times 2 nito. So, yun yung regular size. So, i-remove mo lang tong nasa likod na to. Ito. I-remove mo lang to. And then, ikakapit mo na siya sa damit mo kung saang part mo gustong mainitan. Like
for example, sa likod, pwede mo siyang ikapit sa damit mo sa likod para it will keep your back warm. Tapos, meron ding nabibili na para sa socks para hindi nilalamig yung paa nyo. Meron din yun. I also have that one. Bumili din ako nun para sa paa ko, para hindi nilalamig yung paa ko. Okay, this box have 30 pieces ng Kairo na ikakapit nyo sa likod nyo or sa tiyan nyo, dito sa part ng tiyan nyo. Basta just make sure na sa damit nyo siya ikakapit, hindi directly sa balat. Okay, kasi baka magkaroon ng allergic reaction. So, mabuti na yung nag-iingat. So, 30 pieces ang laman ng isang box. This one. Okay? This is kutsushita, which means socks. Kutsushita is socks. Kutsushita. Let's open this one. Okay, so this one, kutsushita. Yan, makikita nyo dito sa drawing niya sa labas na ilalagay nyo siya sa ilalim ng socks. Sa ilalim na part ng socks. Sa labas ng socks pero sa ilalim. Ano ba yan? Tagalog naman, naguguluhan pa ako mag-explain. Tapos ito siya. Ang isang pack, meron siyang 2 piraso. Nail cutter ang ginamit eh. Wala kasing malapit na scissor. Andun yung scissor ko. So, eto. Ayan. Dalawa siya. And just like the other one, i-remove mo rin to. Tapos, ikapit mo siya sa ilalim ng socks. Para, maging warm yung feeling ng paa mo. To keep your foot warm. Okay? So, 2 siya kasi isang pair. And then, okay, so for this one, oh no, binuksan ko kaya nag-start na siyang uminit. Pag nabuksan kasi, nag-start na siyang uminit. So, malamang, hindi ko na magamit yung isang pair na to. And, this box, 15 pairs. Okay, 15 pairs. Kasi, isang pack, isang pair. 2 yung laman niya, isang pair. So, 15 pairs ang laman niya. So, you can use it for 15 days. Kasi kung lalabas ka, syempre isang pair ang magagamit mo. This will last for 5 hours. 5 hours. Go jikang. Okay? 5 hours. Go, which means 5, and then jikang. Okay? Jikang is hours. Go jikang is 5 hours. 5 hours siyang magtatagal. Okay? This one naman is 10 hours or ju jikang. Ju is 10 and then jikang is hours. Ju jikang. 10 hours. Okay. So, aside from that, kailangan meron din kayong mga makakapal na socks. Socks na pang winter and ayan, yung makakapal na outdoor socks like this one. Outdoor socks. And also the indoor socks like this. Yan. Kung nasa loob na kayo ng bahay, ito yung gagamitin nyo para makip warm yung yung paa nyo. Yan. Yan. Tapos, kung meron din kayong mga makakapal na pantulog, like this one, ayan, ganyan. Ito, ang sarap nito. Ang floppy niya. Kaya, ang sarap niya ipantulog. Ayan. This one. Ito. Ayan.
para mas comfortable yung pagtulog nyo. Okay? Kung sa labas naman, edi yung coat nyo tsaka yung damit nyo dapat makapal at saka lagi kayong may Kairo. Kung gusto nyo yung hinahawakan lang, kung ayaw nyo ikakapit sa damit nyo or sa socks nyo, pwede naman yung hinahawakan lang. Ilalagay nyo lang sa loob ng pocket nyo, tapos hahawakan nyo tapos lalamig yung kamay nyo. And don't forget to bring gloves. This one. Charot. Hindi to pang trabaho to. Manipis lang to, hindi matatanggal yung lamig ng kamay nyo dyan. Dapat ganito, makapal. Ito, mahilig kasi ako sa mga floppy, so ganito yung ginagamit ko. Diba? Ang lambot. Sarap niya. Sarap niya sa kamay. Masarap siya sa skin. Ayan. Ganyan. Yung iba, yung ginagamit nila, mga trendy gloves, like yung mga leather. Ayun, maganda rin yun. It will keep your hands warm also. Okay? So, I guess that's it. Basta, don't forget to keep yourself warm always para hindi kayo mahirapan mag-adjust. Make sure na maiinit yung mga damit na dala nyo. And, ayun, yung mga sinabi kong mga winter essentials na kailangan nyo dalhin, just make sure na may dala kayo nun pag nag-visit kayo dito sa Japan. Or, pwede rin namang dito na kayo bumili. Kaya lang, syempre, dapat meron na rin kayong gano'n na suot-suot nyo or naka-prepare na sa bag nyo para paglabas nyo ng airport, sobrang lamig. Meron na kayong mga ganong winter essentials na magagamit para hindi kayo lamigin pagdating nyo rito. Syempre, from the Philippines, mainit yung panahon. Tapos pagdating nyo dito, paglabas nyo ng airport, sobrang lamig. So, baka magkasakit pa kayo kasi maninibago yung katawan nyo sa sobrang labig ng klima dito. Kaya, make sure to be prepared when you get here. Okay? So, that's it for this video. And I hope may natutunan kayo from this video. And if you like this video, please give it a thumbs up. And thank you for watching. Don't forget to subscribe. Bye! Sorry, may pahabol ako. Nakalimutan ko pala. Kailangan nyo rin magdala ng mga winter caps like this one. Okay? Para warm ang pakiramdam ng ulo nyo. Hindi kayo lalamigin. Kasi pag nilamig ang ulo nyo, baka magkasipon kayo or magkaroon kayo ng ubo or worse, magkaroon kayo ng kaze or trangkaso dahil sa lamig. Kaya make sure na may pang-cover din kayo sa ulo nyo. Okay? And so, I have to end this video. And I think nasabi ko na lahat ng gusto kong sabihin and lahat ng mga kailangan nyong malaman, nasabi ko na. And kung may mga gusto pa kayong malaman, pwede kayong mag-comment down below kung ano yung mga gusto nyo pang malaman. Parang paulit-ulit yung sinabi ko. Sorry. Okay, so bye-bye!